Ano? Hi mga family! Ako po si Mama Ranchera. At ako po si Papa Ranchero. At sa episode po na to ay matutunghayan niyo po ang paglipat po namin sa aming Rhode Island Red 6 na 30 days old na ngayon. Mula po sa brooder cage nila sa bayan, papunta po dito sa grower cage nila sa ranch. Ayan. So tara po, samahan niyo po kami. You are healed. Papunta na po kami sa ranch. Kasama po ang mga Rhode Island Red chicks namin. Yung po sila sa likod.
mga ka-Farmily, so nandito na po ang aming mga Rhode Island Red chicks. So mula po sa bayan, sa bahay namin sa bayan, sa brooder cage po nila, isa-isa po namin silang kinuha at nilagay sa 3 travel cages para ilipat po dito sa ranch. Ito po ang kanilang grower cage. Dahil malaki na rin po sila, so tapos na po sila sa brooding stage, nandito na po sila sa growing stage. Dito na po sila, kaya na po nila dito sa ranch. And ang next stage po nito ay free range. So yun po. So ayan mga family. So ang grower cage natin is yung typical na materials na ginagamit natin dito sa ranch. So 2x2 and 1x2 wood lumber, chicken screen, yero, and mga trapal. So since 30-day-old chicks na sila, and yung Rhode Island Red, medyo mabilis silang magka-feathers, naiiniban na talaga sila. So kaya nilipat na namin sila dito. Ngayon, yung mga trapal nila, nagsisilbing protection against weather elements para sa gabi. Kasi sa gabi dito sa ranch, malamig naman and madalas umuulan. So ang gagawin lang dyan, simple lang, ibababa lahat ng trapal. Yung trapal natin abot hanggang baba para talagang yung mga draft winds hindi nakakapasok. May mga trapal sa gilid na hindi masyadong sagad sa lupa para naman din may ventilation yung ating grower cage. So ayan sila. So bumili din tayo ng mga bagong hanging drinkers dahil sa brooder cage nila. Nalalagyan ng dropping since nasa floor lang sila. Ayan. Then meron yung kanilang feeder, inakyat lang din natin. And kung mapapansin nyo, medyo flighty yung ating Rhode Island Red chicks. So they're trying to exercise their wings, their legs as well, since nag-grow na talaga sila. And once they reach 45 days or more, ready na sila for their next stage, gaya na sabing mga ranchera, which is yung free range stage na matutunghayan nyo sa mga susunod na episode. So mga ka-Farmily, dito na po nagtatapos ang episode na to kung saan pinakita po namin ang paglipat po namin sa aming Rhode Island chicks dito sa ranch. Ayan. So kung nagustuhan niyo po ang video na ito, please don't hesitate to like and share this video and to also subscribe to our YouTube channel. And kung kayo rin po ay nasa Facebook, huwag po kayong mag-atubili na i-like and follow our page there as well. Kung may mga katanungan po kayo or comments, please mag-comment po kayo sa video na to at pwede rin po kayo mag-message sa aming Facebook account. Maraming salamat mga ka-Farmily! Hanggang sa muli! For video, look at my talent. Look, I wish.